Magkano sa lengga mo? Gandang sa lengga, sariwang-sariwa oh. 300. So 300 pesos po ang kilo ng salengga. Ang ganda oh. Salayaso. Ito bakoko no? Si Kuya, kahit vlogger lang. Alam na alam mo. Araw-araw ng vlogger ah. Alakaak. Alakaak. Hindi, mga nagbangka rin kasi ako. Magkano kilo? Namalakaya rin kasi ako kaya yung mga isda, ano ko rin. Magkano kilo sir? Nakilala ko rin. Ano, sariwang-sariwa po yung dorado oh. 150 isang kilo. Magkano po? 150 po isang kilo. So 150 po ang isang kilo po ng dorado. Sariwang-sariwa po yan oh. Ay, Kuya Lando. Hello. Wala na nabutang hipon. Oo nga eh. Kaya na swami na lang. Kain dagat no? Mahal daw ang hipon. Wala kang makita rito oh. 350 kanina. Ganyan kalalaki Kuya Lando hipon ko. Binibenta. Ganyan ka. Ganyan kalalaki. Yung ano yung mga farm. Mas landa, tatalunin nito yung kalawang na niluto mo. Oo nga eh. Sarap yan. Masarap. Magkano ang kilo niyan? Mas 20 lang, boss lando. Nakita ka niya, nagluto ka ng kalawa. So, yan po yung ating mga kababayan po na mga namimili dito, no? Sobrang dami na po. Po ang kilo po ng asa-asa. Ang nilache po ay 160 ang kada kilo, no? Yan po ay sariwang 200 na lang asa-asa. yan. Pwede na yan. 220 nga yan. Idol, ang ganda ng pagkaka-shoutout mo kahapon. Ha? Ang ganda. Wala, hindi po. Wala pa sa load idol eh. Alam mo bakit? Nadagdagan siya. Nadagdagan? Oo. Ano mo naman tayo eh. Tubig Kuya. Yan lang ang tinda mo ngayon. Pusit na lang, no? Naubos. Na. Ano ba tinda mo kanina? Asa-asa. Ay, sandal na pala no. Mabilis ko nakaubos ng asa-asa. Oo. Hindi ako maabot. Wala, talo. Magkano asa-asa? Talo pa kiyaw dun. Oh? Madaya yung ano. Kiyaw. Magkano yung benta mo? Kanina. Te, doble natin te. Yung baba. Mura-mura yun. Sa 160 ang kada kilo. Lang galing probinsya ni Kuya, oh. Ay, Yan po yung mga paninda niya po ditong prutas, no? kararating lang. Uuwi lang pala. Oo. Mm. So, mangga, sambalit po ang kalahati 52 po. lang ma'am. 50 ma'am. 40 pesos, oh. Bagsak presyo po yung mangga ngayon ni Kuya dito. Ito, matamis to. Ano? Ate, ang taba ng taong ha. Wala akong masabi ha. Siyempre, mataba rin yung mga nagtitinda rito. Ikaw talaga. Sabi mo, Thank you. best friend tayo eh. Siyempre. Oo. Ano ba? Mag-aalibasa ka ba? Tahong ano? Taba nga kapon nung pinagkainan namin sa project. Tuntua sila eh. Alimasa to. Para ito, limasa. Ano yung alimat? Kilo? Kilo. Wala. Marami isang kilo yan. Magkano per kilo? Sandal lang. So 100 pesos po ang per kilo ng alimasag, no? Buhay na buhay. Mas lamang ang babae dyan. Oo. Sige, salamat. Thank you. Alright, so isang magandang buhay po sa ating lahat at nandito po muli tayo sa Malabon Fish Market upang mag-update po muli sa ating mga kababayan na dumadayo po dito sa lugar na ito, no? So ganyang karami po yung tao, mga namimili po nating mga kababayan dito, no? Talagang dumadagsa po paunti-unti ang mga mamimili po natin dito sa Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga kaibigan po dyan at sa mga viewers po natin at mga OFW. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore pong muli dito sa Malabon Fish Market. So, tara, let's go!
So, ang cream dory po dito, no? 150 po ang per kilo, no? Mukhang walang ipon ngayon, ah. Wala, di ka kumuha kahapon. Basta Mataas talaga ngayon. tumaas ngayon. Grabe, no? Oo, sabi ko na, tatas na yan eh. Ang ako naman pala ngayon, cream dory. Oo. So, yan po yung tinda ni ate, no? Tumpukan po yan, 50 pesos po, mga alimasag. Kaya pala wala kang latag ngayon. Pero kanina, tira ko ng kahapon. Oo. Kaya pala cream dory ang hawak mo ngayon. Diyan, pulis na. Oo. Di ba lang siya? Tabangan siya na eh. Malan siya eh, Belda. Dito nga lang kami sa Bato. Kahit dito na masarap yan. Loro. Loro, ang pambansa loro. Salmon, sandalo, salmon. Ito po, sino? Sorry. Masarap na luto dyan. Ano, nagdara naman sa riwayat. Tingnan mo sa Magkano durado? 160 lang. Dorado. So, tilapiyang Batangas, 80 pesos lang po ang kilo. 120 po ang bangos, isang piraso. Uy! Iba yan o. Magkano sa lengga mo? Gandang sa lengga, sariwang sariwa. Oh. 300. So, 300 pesos po ang kilo ng salengga. Ang ganda, oh. Ano talay aso? Ito, bakoko, no? Si Kuya, oh, kahit lager lang. Alam na alam mo. Araw-araw na vlogger ah. Alakaak. Hindi, mga nagbangka rin kasi ako. Magkano kilo? Namalakaya rin kasi ako, kaya yung mga isda, ano ko rin. Magkano kilo sir? Kakilala ko rin. Magkano kilo? 20 po. Pagpamata yan. Yan eh. O mga ano yan, maganda yan. Sariwang sariwa, oh. Wala tayong makikitang isda ngayon ng mga bagsak. Medyo konti lang. Yan yung mga isda natin ngayon, puro huli sa ating dagat lang yan, sa Manila Bay. Sa Bataan. Kaya medyo mataas ang demand ng mga isda ngayon. Totoo po yan. Oo. Pag mura talaga, pag dagsa naman po talaga ang isda, talagang nagbibigay po talaga ng mababang presyo. Ha? Kilo? Mura lang yan. Sariwang sariwa yan. Mura lang. Mapapamura Medyo mataas kasi ang ano natin ngayon, mga isda. Sama ng mga sasayan. Mura Yung mga tawag dito, salay-salay. Sarap po kilawin na di ba? Oo, sarap yan, lalo sa ano, sinigang. Okay tayo, salamat. So, daming tao na ngayon dito. Yan po yung mga kababayan po natin dito, mga namimili po dito, no? One six. 1.5 kilo ba? Ano, 1.6. Ayos. Lapit ka na magkaroon ng grasya. So, malapit na po. Siyempre po. Good house yan. Bonus step lang yan. So, tilapiyang Batangas po, no? 100 pesos po ang per kilo, no? So, talagang masarap iihaw yan. Ang lalaki po ng tilapiyang Batangas po ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? Hindi sayang ang pera nyo dito. 100 po ang isang balot. Ang pagkilan ng Pinoy Panintis. Kung may nakapagtibay na panitis, ang hinahanap nyo. Bukan ito ang pagkilan ng Pinoy. So, ang mangga po dito ay pinagkakaguluhan po, no? Yan po yung mga mamimili po natin dito sa Malabon Fish Market. So, pinagkakaguluhan po yung mangga.
mga presyo na rin po dito yung silinyate, no? 100 po ang per kilo. Yan, may mga presyo po talaga dito, no? Hello po, nanay. Good morning po. So, ang tawilis po dito, 80 pesos po ang kilo, no? Pero may bagoong din po dito na naasnan na po, ayan, no? 50 pesos lang po, no? Sa black market. Tapos ang bikaw po, murang-mura po, 140 po ang per kilo. Rico. Dorado. Ano? Dorado. Ano, sariwang-sariwa po yung dorado, oh. 150 isang kilo. Magkano po? 150 po isang kilo. So, 150 po ang isang kilo po ng dorado. Sariwang-sariwa po yan, no? At may alimasag, no? Oh, lahat. 350 na lahat yan. Wala na. Ito, ito po yung tampal poke po, no? Ang tumpukan po ay 100 pesos. At dorado. So, grabe po ang tao dito sa Malabon Fish Market, no? Talagang dinagsa po ngayon. Kasama na yung ano ron. So, ang lapu-lapu po ay 200 kilo po, no? Isang kilo. Yung hiwas kasama na sa... Kabeta, 150 po ang per kilo. Tilapia at bangus po ang marami pong tinda dito sa Malabon Fish Market, no? Yan po yung mga mamimili po natin dito ng mga isda. Yung mga kababayan po natin dito sa Malabon na dumadayo po at namimili po dito, no? So, ito po yung... Ay, Kuya Lando. Hello. Wala na butang hipon. Oo nga eh. Kaya na swami na lang. Kuhain dagat, no? Mahal daw ang hipon. Wala kang makita rito, oh. 350 kanina. Ganito ka lalaki, Kuya Lando. Hipon ko, Pilipino. Ganyan ka. Ganyan ka lalaki. Yung ano yung mga farm. Mas lando, tatalunin nito yung kalawang na niluto mo. Oo nga eh. Sarap yan. Masarap. Magkano kilo niyan? Nice 20 lang, boss lando. Nakita ka niya, nagluto ka ng kalawa. Ambahan talaga. Oo nga eh. So dito po, meron po si Lumot po, no? 320 po ang per kilo at suhahing dagat, 240. So, ito po yung tilapiyang Batangas, no? 90 pesos po ang per kilo. Ang tulingan po, 120. So, sa ngayon po ay madalang po ang hipon dito sa Malabon Fish Market, no? So, ang tilapia po, 100 po per kilo, no? Ang tumpukan po ng isda, ayan po, 50 pesos. Sabaw. Ganito lang, B. B, ganito lang karami. So, ang sapsap po, 160 po ang per kilo, no? Mga sariwang sapsap po, ang makikita niyo po dito sa Malabon Fish Market, no? Ang pikaw naman po dito ay 100 ang kilo. So, yan po yung ating mga kababayan po na mga namimili dito, no? Sobrang dami na po at ay
kaunti yung bagsak ng galing sa dagat ay dinadagsa pa rin tong Malabon Fish Market, no? Ganyang karami po yung taong mga namimili po dito ngayon. Malapiesta po, no? Mandarin po mo ito. Wala yung idol ko rito, ah. Mukhang alis, ah. Nakakulong. Ay, dito. Sabi sa'yo, no? Kasi yung mga bumibili, rumarampa. Walang madaan ang sasakyan para din sa inyo, para hindi kayo clearing. Sige, dito lang po yun. So, 300 pesos po ang kilo po ng asa-asa. Ang nilache po ay 160 ang kada kilo, no? Yan po ay sariwang asa-asa. Pwede na yan. 220 nga yan. May mga tag price po ang kanilang mga paninda, no? So, Idol, ang ganda ng pagkaka-shoutout mo kahapon. Ha? Ang ganda. Wala, hindi po, wala pa sa ilaw dahil tuloy. Alam bakit? Nadagdagan siya. Nadagdagan? Oo. Ano mo naman tayo eh. Tubig kuya. Yan lang ang tinda mo ngayon. Kusit na lang, no? Naubos. na. Ano ba tinda mo kanina? Asa-asa. Ay, sandala pala, no? Mabilis ko nakaubos ng asa-asa. Oo. Hindi ako maabot. Wala, tatalo. Magkano asa-asa? Talo pa kayo dun. Oh? Madaya yung ano. Yaw. Pero magkano yung benta mo? Kanina. Te, doble natin, te. Yung baba. Mura-mura yung sa 160 ang kada kilo. Oo, beta ko. Hindi, ano kasi, Pacquiao 30 raw. Mm. Lumalabas na ng Beijing ko. Hindi na ako. So dito po may hipon po, no? Ito Hey, po yung nakita shutdown. ng hipon, no? 350 po ang per kilo. Siya lang po ang may tinda pong hipon dito, no? Na nakita natin ngayon. Sa ibang lugar po na area po dito sa Malabon Fish Market. Wala gaanong hipon, kundi si Kuya lang may tinda pong hipon. 360. Ayan. Papayaman ka. So galunggong, no? Yan, tumpukan po, oh, salmon, 100 pesos po, oh. 100 lang po yan, isang tumpok na po yan, oh. Tapos may mga gulay din po. Ang talong po ay kalahati, 40 pesos. Ay, sandaan dito. Magkano to? Sandaan din. Ano na lang, 120. Yan, ang cream dory po ni tatay, oh. Kuya, 150 na kalate. Kuya. Kaunti. Kuya, tawag po talaga. Limango. Ilan po? Magkano na kilo, tay? Andito ka sa kabila. 400. Tapos may dalag siya doon, buhay. So, ang alimango po ay 400 po ang per kilo, no? Tay, salamat! So, kauwi lang galing probinsya ni Kuya, oh. Ay!
Yan po yung mga paninda niya po ditong prutas. No? Nararating lang. Uuwi lang pala. Oo. Mm. So, mangga, sambalit po ang kalahati po. 50 ma'am. 40 pesos, oh. Bagsak presyo po yung mangga ngayon ni Kuya dito. Ito, matamis to. Ano? Mangga. 50 pesos po kalahati, no? Okay, Kuya, babalik ako, ha? Sige, sir. Mm. Sige, ano? Sige, salamat. Te, manok, te! Magsante yan. Price na price. Isang kilo. Isang kilo po. Ate, bakit sila dala mo? Ay, hindi. Dito kasi. Tulong-tulong ba? Tulong-tulong po ang mga tindera po natin dito sa Malabon Fish Market, no? So may manok po dito, wings 130 po ang per kilo at ang backbone po ay 100 po. Hindi po nagbabago ang presyo po ng tinda ni ate, no? Sa pamilya. So marami na po na ititinda si ate, no? Saka may alimasag po ditong buhay. Sabihan mo na ako tigtato. Ayan, no? Para magpapalit pa ako. Matataba po yan. Ayan. Ito po yung mga ginagawang kamaron. O kaya nilalagay po sa mga gata. Gata sa gulay, no? Ayan, mga tahong po. Ate, ang taba ng tahong, ha? Wala akong masabi, ha? Siyempre, mataba rin yung mga nagtitinda rito. Ikaw talaga. Sabi mo, Thank you. best friend tayo, eh. Oo. Ano ba? Mag-aalibasa ka ba? Tahong ano? Taba nga ako nung pinagkainan namin sa project. Tuntua sila, eh. Alimasa. Para ito, limasa. Ano yung alimat? Kilo? Kilo. Wala. Marami isang kilo niyan. Magkano per kilo? Sandal lang. So 100 pesos po ang per kilo ng alimasag, no? Buhay na buhay. Basta mga babae siya. Oo. Sige, salamat. Thank you. Mga presyon po ng gulay, no? Dito to, 130 na. Ano? Kunin na yung tatlo niya. 130 na net. 140 So may tulingan po dito, no? 150 po ang per kilo. Shout out, idol. Shout out sa inyo lahat dito. Shout out. Murang-mura na po yung bounce natin ngayon. Ano, 120 po ang kada isang piraso, Hindi no? masarap. Baldo natin sardinas. Lima lang kami.